Tested to number 3241. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Time to play. Number 38 is our first winning number. Gagawin po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng kalawang numero. Timer ready! Number 21 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for the game today are numbers 38 and 21. Numbers 38 and 21 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung muli siguro kayo sa momento, lagi po natin tatandaan. PCSO, inuuot sa pagpulo. Maraming salamat. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.